certificate of appreciation to be awarded by Director Marlon Valdez and Queen Father Jane and Floor.
which may serve as inspiration for all to excel in their chosen fields. As stressed during the awarding of the Citizens of the Year International 2010, a couple of nights ago, you are all encouraged to inform the awards committee selects with exemplary performances so they could be considered for the next Fiesta celebration. The search for the Citizens of the Year 2010 was not difficult for the members of the awards committee because when the name Vice Governor Eugenio Angelo Marcos Barba was said, the vote was a resounding yes. It has been so because his achievements are still very fresh to the members who actually have been his former friends since he became the mayor of San Nicolas. And tonight, we are honoring the Honorable Vice Governor of the province of Ilocos Norte, the title Sannicolense of the Year Local 2010 shows that he comes from a family of great leaders. Thus, he can be rightly claimed as a born leader. His late mother and sister of the late Apo Freddy and Elizabeth Marcos Leon treated him by his parents and his about the essence of quality life and character is briefly stated in this dictum. Pagiging ako mga federasyon, isang dulang kabataan, ginagawa ng Pablo Luis, jadi ako nga kagayan, nalabagyan, nalakumpailan ng matasing lahat. Jadi ako sang-sangili, ako na ayayatek, na isang Nicolas, kaya ninuulit na ang luran, probinsya tayo, Ilocos Norte, ang salamat kay amin, yung saboy ko ni Derek, ang nakakapay, Dalili, ang Dalili Festival 2010, Queen Her Majesty, Queen Angelica and her Royal Court, Princess Mary Grace, Princess Julie, Princess John Mariah, and Princess Maria Jacinta Angelica. Kasama na paglalawag na iti dumadungan ang pusat, iti dumadungan barangay, iti tayo sa Nicolas. Sinuragsak yung Bolivian na akseptar, na awatin, deto'y pangmalayaw ng mga kawakan ng Sannicolense of the Year. Sino pa kung bawa na nakapupin pa yung gano'y na pangmalayaw. Ngayon, ang muyo ang talaga deto'y pangmalayaw. Deto'y ako saan laing na para kaya niya saan laing pangit deto'y pamalayaw unigit para ipisigugel na hindi tayo ipisang kelas. Aming loowan kayo ay tayo na kaya
pagtulong and support tayo sa anak pinagdalawin. Lumadan at kurang dawat meron po talaga ito iti adu na ananas. Sangat ako perfecto na individual Vicentros Tubentaitos, si Pablo Yuganak, Torres, ang Serbianas Meolio, at Intutuyo, di Tres Portayo, Ingan 2001. Imbona Kinjay Dito Provincial, ang Serbianas Portayo, Segundo Distrito, Idi 2001, at Namingwa Kaya ko, na pinagbalik ko na senior board member. Kita yung lakas para pipili ng balina at asipisi mo ka na doon. Kaya nagkaya ako, utang ko, na naging namin kalagayo kami, naging banal, kaya kasama saan tutos ako na masusubaran. Ikapagkarap ko na dahil panangkikilit kayo, kaya ang tutuloy sa environment line, iti marabay niya kudus tayo ng maswa. Sa pagkumako na itutuloy detoy na sami, unay, ay aywan nyo, kaya natin ang satyo, ang hinggan kabaila na serbi na daray kami. May nag-uusap ako, kaya ako kay Damon. Nalayan din yung daway, nagyaman kay ako Senador, ang Ratay Bongbong Marcos, Ken. Di ako diputada, Inana Romanos Marcos, hindi amin natulala. Kanuhaan na ako, nagyaman kay ako Gobernador, Honorable Jaime Marcos, lumampay ang suna. At pambok ang makatanong natin na nagyaman ko kaya. Amoy kami nawat na suna atas Mindaulo. Iti kapataan barangay Awamet Siguro Balon ko. Iti anang sano kadali karin na ng para kanya. Diyos kulay ang mina ako Gobernador Jaime Marcos. Kaya ang kabit, kaya tayo amin, at ito'y madama nakawes ang pagbunan yung mga kanya kaya sa mga Diyos ulitan na niya. Kaya ito'y nagservi awang sa balik na rungin na kung saan itinagay sa iyo nagservi. Maraming salamat po at isang mapagpalayang gabi sa ating lahat. Kita gabi. Limang tiket dali ako.
May request before barangays of the two barangay to award the receive the award. In the street dance competition held yesterday, starting with the second runner-up, Barangay 19 San Lorenzo, headed by Puro Barangay Wilfred Lilia Jr. Ala, dia Roy. The first runner-up from